Hello everyone! Welcome po sa League Photos and Film. And today episode, babalik tayo sa Dubai Gold Souk Gold Market. Guys, kaya tayo bumalik dito sa Gold Souk Dubai or Dubai Gold Souk, no? Ay mura ang gold ngayon. I think ito rin yung isang advice ko rin sa mga kababayan natin kasi kahit ako, no, tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa gadget. Pero hindi tayo masyado sa gold. Dito, I think, I learned from this 2 years ago. May kaibigan ako, Indian, sabi niya sa akin, bakit kayo mahilig kayong bumili ng gadget, hindi kayo bumibili ng gold? Oo. At naano ko lang, no, importante talaga rin, no, magandang investment din ang gold. Okay? Gold Souk Dubai. The Gold Souk is located Dubai Commercial Business District in Deira. Ito locally ang tawag nila dito al-Dhagaya. At ito may marami tayong dito mga retailer, no. Less than 400 retailers, no. Mostly guys mga jewelry, diamond, sometimes may silver din dito, no, may platinum. At meron din mga dito, may makikita rin alongside yung mga spices. Yung iba dito matatagal na, so almost 4 decade na. Itong hindi to biro din, itong tawagin nila to, mold din to, no? Naandito yung the biggest ring in the world. Certified ng Guinness World of Record, weighing 64 kilogram. Napakalaki nito. Makikita nyo yan, alongside sa kalsada lang, makikita nyo yan. Hello, my friend. Hello, brother. Guys, we are here again. Remember my friend? He always sell me a high price. Not high price, very low price. Very low price. Now it's Easter Sunday, no? Nandito ulit kami, no? At titingin tayo, maliit lang, no? Mababa kasi ngayon yung rate ng gold dito sa Dubai. Malaki yung binaba niya. So marami talagang maraming bumibili ngayon. Bibili tayo, konti lang. Siyempre, pakikita natin to. Nandito tayo sa Old Dubai again, Gold Souk. pumunta rin tayo the other side. Dito, kung gusto niyo pumunta dun sa kabila, sa kabilang side, kailangan dumaan ka sa creek. Okay? Sa isang lake o creek ba yan, no?
But you have to pay 1 dirham only. Is about 13 pesos, no? Isang tawid mo dyan. So makaidin tayo dyan. Makikita nyo yung boat nila, hindi nila binago. Traditional boat din ang ginagamit nila. Mine-maintain nila itong lugar na to. At sa kabila niya, makikita nyo, meron dyan mga another store o mga local traditional store dyan. Marami yung spices, marami rin yung golden. This time, pupunta tayo doon sa ancestral house ng leader o sheikh ng Dubai, you know. Pupunta tayo doon, but unfortunately, medyo dahil nga sa pandemic pala, naka-close, hindi siya open to public, no. Before, pwede yan. Pwede kayo mag-photoshoot dito, guys. Itong lugar na to ay free for photoshoot. Marami nagpo-photoshoot dito, yung mga nag-aaral o yung mga nagpiprenup. Kasi ito talaga yung lugar nila, hindi sila masyadong modern style. Alright guys, I hope you enjoyed the video at sana may natutunan tayo at nakakuha tayo ng konting tip how to invest gold. At siyempre, compare nga naman doon sa mga gadget, mas maganda mag-invest sa gold. And of course, babalik po tayo next week, Friday po, no? And of course, sa mga bago lang na nandito, if you're on travel and photographies, please subscribe and hit mo na rin yung ating bell notification. Every Friday po, meron tayong bagong video. And of course, maraming salamat. Until next week, dito po sa League Photos and Film, dahil dito, hindi ka mag-iisa. Bye-bye!